Gulay ni siya ka ng kalabasa, sayuti. Kung hitad ka ng pino kaya tuwang tortahin. Sana natin siya o itlog o sibuyas at sili. Cornstarch o crispy mix. Tanang crispy mix para kami. Kaya na kayo sa mix lang natin ang buong. Bubuan lang natin ininit yung gulay at sitra na bubuasan natin. Bubuan lang natin siya sa ininit na tubig para ininit siya naman. Walang para lang siya ininit na siya natin. Matuwa lang 5 minutes lang para kuhaan na natin ito. Pinahuman na natin sa pinigit at kuhaan na natin timplahan. Kaya natin yun. Sunod natin itong crispy mix. Sunod natin yung crispy mix. Sabulan natin cornstarch. Butangan natin sa gamay dito. Butangan natin gamay dito. Sa image para ang lasa sa crispy mix na ano sa gulay. Hindi natin lugangan ang cornstarch. Gamay lang dito. Nagkasa. Para lang mo crispy siya. Tapos butangan niyo gamay vinegar. Butangan natin vinegar. Gamay lang yun. Para pagkaon natin. Sabo lakas din. So, hindi na ka magsaw-sawa. Ano siya taste. Pagkunin mo. Vitamins pa. Vitamins. Ay vitamins. Bahala na itong sili. Ito ang sibuyas. Sunod na itong sili.